ang mag na mas paliliwanagan tayo pagdating sa batas. Mga bayo ng mga abogado, mga usaping abogado na mas malinaw na pag-uusapan para mas maintindihan natin. Kumpanyera ng bayan, si Attorney Rina Seco at ang panyera ng bayan, si Attorney Cam, Cheryl Adami Molina dos kumpanyeras sa DZRH Radio, DZRH TV at DZRH Online. Bago mo kasuhan, bago ka pumirma, bago ka makipagkasundo, makinig muna sa Dos Kumpanyeras! Dos Kumpanyeras! Magandang gabi Pilipinas! Ito po ang programang Dos Kumpanyeras at kami po ang inyong mga nakakasama ako po si Attorney Rina Seco. Attorney Cam Cheryl Adami Molina. Tuloy-tuloy sa pagbabalita. Tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Pilipino. Dos kumpanyeras. Attorney Cam, kumusta naman ang team building nyo? Uy, naku, napakaganda ng team building namin. <laughs> Sigurado bang team building yan? Oo, oo naman. <laughs> Baka naman kasi bang <laughs> team -flash building. Kasi pakiflash nga TV yung team building dyan. Uh -huh. no? Kasi kung, uh, kung, na, kung, na, kung hindi po ninyo nahagip sa inyong feed nitong nagdaang linggo, no, Atty. Cam? Ito ay last week or first week of of uh, September. Last week of August or first week of September. Aba, e, eh, balitang balita po sa social media yung tungkol sa team building. Mm -hmm. Si Mr., may asawa, aba, eh nagpaalam kay Mrs. na makikipag team building. Mm -hmm. E, eh, dahil si misis, hindi lang tamang hinala, nagsususpect siya na. Eh siguro may nanmanan, sinubaybayan, sinundan si Mister ang ending attorney cam. Kasama ang mga polis, nagpunta sa motel, si Mister at saka yung girl at si Mrs. kasama yung polis, sinundan. Ayan. Care of, ito po ay Cebu Daily News, balita po yan, na itong uh, married, uh, ano yan, Hindi, yung isa, yung isa TV. Mm -hmm. Ayan, yung nag-team building. <laughs> oh, iba naman kasi itong sa Cebu Daily mm -hmm. News, no? Pareho yung, silang Cebu oh, Daily News, oh. attorney Cam. Yung isa, nag-team building, si lalaki, may asawa, mm -hmm. na nag-team building, kasama, taga BPO kasi, attorney Cam, kasama, yung kasama niya sa trabaho, mm -hmm. doon sa motel. Ito namang mm -hmm. isa, eh sales, ano, no? Sales lady. Uh, sales lady mm -hmm. na may asawa, at nahuli, no? Sa bahay nila. Sa bahay nila. Sa bahay nila kasama ang kanyang, Kalaguyo. Kalaguyo na, more. Uh, tricycle driver. Ayan. Ayan. So yan po ang tatalakay ngayon. Mm -hmm. Sa ganito bang mga pagkakataon, pwede ba ang diretsyong aresto? Dahil sabi nila, caught in the act. Mm -hmm. Di ba ang sinasabi CIA. nila? Oh, caught in the act. Pwede kang pulihin, arestuhin. Kasi in fact, no? Pwede ito ay valid warrantless arrest. no Under normal circumstances yan pero sa ganito bang pagkakataon pwede nga ba ito dos Kumpanyeras. hindi na po natin pinag-uusapan yung tungkol sa nangyari sa dalawa na trigger lang ang ating talakayan nitong episode na ito dahil nga po doon sa mga nag-viral na uh na ano balita na ito at kan. Mga pakikiapid. <laughs> kasi po alam niyo po 'di ba? Ang pagtataksil sa isang asawa ay isang krimen dito po sa Pilipinas, mm -hmm. 'di ba? Ang pakikipagrelasyon ng isang kasal na lalaki o kaya naman po kasal na babae ay uh, tapos sa Uh, sila po ay, syempre merong mga circumstances na pumasok po sa ating, or paglabag sa ating batas, eh sila po ay pinarurusahan. So hanggang yes. walang hatol po ang batas na ang kanilang kasal ay hindi na balido, oh, mm -hmm. wala nang visa, so hindi po maaaring uh, Makipag, pumasok. Yes, pumasok sa ibang relas yes. sexual relasyon, Relation. Okay, mm -hmm. kasi ang sinasabi po ng batas nananatili kayong mag-asawa yes. habang kayo ay kasal pa. Mm -hmm. Bagaman, no? Bagaman at kayo ay nakapag naghiwalay na separated in fact. Mm -hmm. Ayan. So yan po ang tinatalakay natin tonight. Alam ko marami ang nakaka-relate dito nya. Ma so, marami talaga nakaka relate kasi yung iba 'yan talaga ano eh. Yung mga mga women's instinct since tinga kun tawagin, tsaka mm -hmm. 'yung mga sumusunod talaga, no? Mm -hmm. Yung marami ganito. in fact meron din ako isang kaibigan, uh, trabaho niya ay sa Dubai, 'yung mm -hmm. asawa niya ay merong uh, kalaguyo dito sa Pilipinas. Mm -hmm. Ang gusto niya umuwi tapos sundan ang asawa at picturan. Mm -hmm. <laughs> Caught in the act. Oh sa motel para may ebidensya. Yung mga ganun ba? Yung mga naiisip ng mga may asawa na pinagtatak sila. O oh, kasi nga naman, kailangan ng matibay na ebidensya kapag kaganito. Mm -hmm. So, uh, talakayin po natin ito tonight. And of course, pwede po kayong sumali. Maari po kayong magpadala ng inyong mga mensahe sa 0919 2826 din sa ating DZRH h uh, 4K at DZRH TV 4K live stream sa YouTube. At ni Cam. At syempre sa ating uh, social media platforms, lalong-lalo na ang Facebook Live, na live po kami sa DZRH News, DZRH News Television at DZRH Dos Compañeras Facebook page. Yes, usapang kaliwete. <laughs> usapang kaliwaan. <laughs> <laughs> Dos Compañeras. Okay, magandang gabi po muna kay Gael Enriquez nangunguna. Gayun din si Aunt May. Nakaantabay talaga si Miss Gael sa ating programa at Uh, Kumusta na kaya si Sandy Navarro? And of course, Kenneth Arevalo, Eduardo Narvaez, Ma'am Grace Recta, and uh, si Taran Del Mundo and Chef Tata -ta Del Mundo na mag-birthday na, Irene Almodovar, and siyempre si Violeta Montecalvo Sembrano Maricor Angeles, and uh, Uh, sino pa itong mga nandito? Ma'am Joan Con sa Diwa Hina, magandang gabi po on Moonbeats. And uh, of course, uh, si... Uh, Marami pang iba. Turn so, yes. come next. Jerry Sumagaysay, uh, Luding, uh, Bunggaling. magandang gabi po, Sir Luding. And of course, ganun din po sa mga nanonood sa atin sa DZRH News Television. Yung mga gusto pong mag-comment, mag-comment lang po kayo. Mm -hmm. um, kay Miss Emily, magandang gabi. And si Miss Aunt May, magandang gabi okay, po. Of course, si Aunt May, suki so natin dyan sa Hong Kong. Dos kumpanyera. Marami pang mga nanonood sa atin at Cam na minsan uh, hindi nagpaparamdam pero sigurado tayo na nanonood kagaya na lamang ni... Ito, Atty. Cam, si ginoong Wilson Aldea, nanonood sa atin dyan sa San ba? Hindi naman niya nabanggit, Atty. Cam. Gayun din si Snipe at Maria Teresa Lazaro, nanonood sa atin. Ini-screenshot ko po yung mga pinapadala niyo, no? Mm -hmm. Gayun din, uh, si Ma'am Maria Teresa Lazaro ay nanonood sa atin dyan sa Hong Kong. Yan. Yes. So, good evening po sa inyo. Akala ko po yung team building na... Ah, uh, binaboy. To topic, oh, ibang oh. team building pala. Ah, oh, yung binaboy na yung pag nagtatapon yung mga gamit sa swimming pool mm. na nag-viral din panyera. Ah, hindi sa, ko inabalitaan. Sa halagang 3,000 lang na renta doon sa place, grabe yung ginawa nila. Mm. Sobra oh, talaga. Siyempre, ibang kaso po yun. Iba Itong ibang usapin ang tinatalakay natin tonight na nagpaalam siya ng team building. Oh, ibang team building po ito. Mm -hmm. <laughs> of course, magandang gabi din kay Fee MR41. <laughs> Atty. Cam, yung may kaibigan ako sa Facebook, ma ako lang, ah, ma ko lang. Yung Ay, kaibigan ko mo. sa Facebook, before lumabas itong balitang ito, ang sinasabi niya, nasa grocery siya. Ngayon, si girl, ang sinasabi niya, ano, dayan ta tomorrow? Dayan ta ugma? O, oh, dayan ba ta? Oh, Tuloy ba tayo? ba tayo? Hmm? Saan? Ganito yung conversation. Saan? Eh, siya na yung nandun. Si cashier, si girl. Tapos, sabi niya gano'n, o oh, sige, dati pa rin. Si kaibigan ko sa Facebook, kumuha ng ibang item para lang maprolong ang pagstay niya gusto niyang malaman kung saan nakikitolit. <laughs> <laughs> tapos ito nang hmm. lumabas na itong balita na si sales lady totoo ba yun yes. yan pa yung sales lady na hindi <laughs> ko alam kung yun yun no? O, di ba mm -hmm. grabe ang pagka maritas ko <laughs> o, pero no uh, uh, ito po ay usaping legal no hmm. bagaman at siyempre iba yung dating sa atin dahil common na nangyayari marami ang nakaka-relate dahil marami ang biktima ng pagtataksil at orny cam. Mm -hmm. no? So, yan po ang tinatalakay natin tonight. Dos kumpanyeras. Eh, kapag ka ganito, no? pumapasok po sa ating isipan ang tatlong mga kaso. Adultery, concubinage, basta wala pong kasala. Adultery, concubinage, and of course, ang VAUSI. Uh, RA 9262 o anti Violence against women and their children. Ayan Kapag ka po, adultery, ibig pong sabihin, ang babae po ang nangangaliwa. Mm -hmm. Kapag ka concubinage, ang lalaki po ang nangangaliwa. Ayan, mm. kapag adultery, si sales manager na may asawa <laughs> ang nangangaliwa. Kapag concubinage, oy, eto na, yun yung nag-team building <laughs> na pumasok <laughs> oh, sa motel. So, yun po yun. Babae, adultery, lalaki, kung may pagkakaiba po ito maliban pa sa gender dahil mas mataas po ang parusa na ibinibigay ng batas kapag ka ang nagkasala ay ang babae. babae, mas bababa kapag ka lalaki. Hmm. Maliban pa dito. oh ganun din sa kanilang mga kapartner. Yes, maliban uh, maliban pa do uh, by the way, kapag ka adultery at ornicam, eh umaabot ng uh, hanggang anim na taon ang parusa kapag sa kasong adultery. Mm -hmm. Pero ka concubinage, hanggang apat na taon, pinakamataas mm -hmm. na kulong ay apat na taon. Mm -hmm. no? Pinakamatagal pala na at pinakamataas na kulong ay hanggang mm -hmm. apat na taon. Maliban pa dito, yung parusa po sa adultery, yung lalaki na kalaguyo ni missis ay makukulong ng kapareho ng kung ano ang haba ng pagkakakulong or haba ng sintensya kay misis sa kaso po ng concubinage wala pong kulong mm -hmm. ang kalaguyo ni Mr. Mm -hmm. Bakit? Distiro. Ibig sabihin, bawal lumapit ang kalaguyo ni Mister kay Mister at sa kanyang pamilya within usually 25 kilometers. The, uh, the 20, 25 kilometer radius. So, yun po yung pagkakaiba nila. Dos kumpanieras. At uh, <laughs> attorney Kam, maliban pa dito, kapag ka po adultery, single act of sexual intercourse, mm -hmm. isang beses lang ng pagsisiping Mises, -talik. -talik ni misis at sa ng kanyang kalaguyo, mm -hmm. ay nakukumit na po, cons consummated na po ang kasong adultery. Oh. Sa pool na sila sa kasong adultery. Yes. Sa concubinage, hindi po ganun ang sitwasyon. ilang beses makipagtalik. Kahit ilang beses makipagtalik. Kung concubinage po ang pag-uusapan ay hindi po automatic na masasabing, ah, concubinage siya. <laughs> Dahil tatlong paraan lamang po para makumit ang kasong concubinage. Una, Atty. Kam? Oh, Siyempre, pakikipag-a talik sa isang babae na hindi niya asawa sa nakakahiyang pamamaraan, yung scandalous, scandalous circumstances. circumstances. Hindi po ibig sabihin na magtatalik mm -hmm. sa plaza, <laughs> hindi po ganun. So, Dahil uh -huh. normally uh -huh. eh doon naman sa motel o kung saang lugar sa kotse, de ba? So ibig pong sabihin nun, kapag ka po ipinangangalanda kanya yes. yung babae, no? na ito ang asawa ko. Kahit ito ang misis ko. alam naman, uh -huh. no, na ito ay married pa sa iba. Ito po ay pasok sa krimen na concubinage. Pangalawa, kapag ka po ito ay halimbawa itinira sa ibang tirahan. Ibig sabihin naglive in as husband and wife, no? Kunyari ay mag-asawa sa isang lugar, mm -hmm. no? Yung tipong yun yung term na ibinahay. Ibinahay. Mm. The next would be atoning. Term uh, term. Oh, pag ito naman ay doon sa conjugal dwelling nila. Yan yung sukdulan. Sukdulan na ito, <laughs> grabe na ito. Oo. Oh, oh. Ano na to? Pet malo na ito no. <laughs> Ayun. So, Grabe. Yan po ang bumubuo. Napaka-unfair po hindi kuba, no? Kung halimbawa attorney kam ikaw ay babae, eh isa lang, no? Eh pwede ka nang makulong. At therefore attorney kam, mahuli ka caught in the act. Arestado ka. Mm -hmm. Bakit, no? Single act of sexual intercourse consummates Consummate. the crime. Mm -hmm. Pero Paano mo mapatutunayan pat ang pagli-live-in o kaya sex under scandalous circumstances kung ito ay nasa motel? Mm -hmm. Ibig pong sabihin, it follows malabo ang aresto kapag lalaki po ang mm -hmm. nahuli, nahuli. na nakikipagtalik mm -hmm. sa pribadong lugar. Dos compañeras Nakakagalit ano mm -hmm. Nakakataas ng kilay mm -hmm. Ganon Hindi yeah. lang isang kilay Dalawang kilay Nagpuno yung tumataas mm -hmm. <laughs> So Pero, alam nyo na po ngayon Yung yes, Pero iba pong usapin Iba pa rin pong usapin Kapag ka What in the act At napatay no itong mm -hmm. nangangaliwa at ang kalaguya. At yan po ay tatalakay natin sa ating pagbabalik. Ilabas po natin ang usapan sa Biblia. Ang mali po ay mali. Ang usapin po natin dito ay legal na pinarurusahan ng batas. Iba po yung parusa ng Diyos mm -hmm. para dun sa nangangaliwa. Oh, right. anyway, magbabalik pa po ang programang Dos Kumpanyeras. Ah, antayin po namin ang inyong mga questions. Ha? Kami pa rin po ang mga nakakasama. Ako pa si Attorney Rina Seco. Attorney Kam Cherry Ladami Molina. At kami po ang Dos, Dos Kumpanyeras. Dos Kumpanyeras. Nagbabalik po ang programang Dos Kumpanyeras. Nakakasama pa rin po ninyo ang mga panyara ng bayan, ako pa si Attorney Rina Seco. Attorney Kam, Cherry Ladami Molina. Yes. And of course, sasagutin ko lang yung, yung sinasabi ni Sir Burke. oh, no. Paano ila pa, uh, paano ilalabas ang Biblia kung doon sa pinato doon mo ipinatong ang kamay mo bago ka isalang sa korte tama ho 'yun, ano? Kasi sinasabi mo na magsasabi ka ng totoo at pawang, pawang katotohanan. katotohanan. Pero, no? Kapag ka po nag uh, naghahatol no at ang batas din po meron din pong hindi po lahat ng, ng sinasabi sa Bible ay pinarurusan or, na sinasabing masama sa Bible ay pinagbabawal sa Bible ay uh, pin, uh, pinarurusahan ng batas mm. yan so iba po yung batas ng Diyos at iba yung batas ng tao yan ang tinatalakay po natin ay yung batas ng tao no na pinarurusahan mm -hmm. sa ilalim po ng batas ng tao. Na kung iba saan po yung ang gumawa moral, din. O, batas oh, batas ay tao oh, din yes. po. <laughs> iba po yung usapin yung moral law mm -hmm. at saka iba pong usapin yung legal. Mm -hmm. Ayan. civil law. Ayan. Pero naiintindihan po natin yung sinasabi ninyo, no? Yes. Yan. Anyway, attorney Cam, no? Before we pause for commercial, nilay down na natin yung pundasyon, yung pagkakaiba ng Uh, ng concubinage at ng adultery, no? Binanggit na natin kung ano yung maaring maging basehan. At proweba, single act of sexual intercourse. Itong iba, kailangan magpatunayin, nag-live in, nagsasama bilang mag-asawa. Kung yan ay nagbakasyon lang, dalawa, tatlong araw sa isang lugar, maaring hindi ito uh, maituring na living together as husband and wife, no? Uh, living to uh, living together no for purposes of filing itong kasong concubinage. concubinage. no ibang usapin kapag babae ang may kagagawan. ayan attorney kam so um, alam na di oh. no babae pag nagloko isang talik lamang sa pool agad mm -hmm. kakasuhan ka nang crime na mm -hmm. adultery lalaki pag maraming sexual intercourse hindi naman binahay kung saan saang lugar pinag mm -hmm pinag-pupunta uh, uh, nila o sa mm -hmm. nila ginawa, eh, hindi pa rin, mahirap pa rin patunayan. Mm -hmm. Pangalawa, uh, another point, attorney Cam, kahit pa nagkaroon na ng anak si lalaki mm -hmm. sa iba, mm -hmm. hindi po ito katibayan or ebidensya ng pagkakaroon or pagkukomite ng Nang concubinage. concubinage. Oo. Ibang usapin po yung RA 9262 because sinasabi po yung repeated na psychological yung marital infidelity, marital infidelity mm -hmm. constitutes a crime uh, constitutes a violation of RA 9262 because it is tantamount to it is a form of psychological or emotional violence, violence na pinarurusahan po ng batas ng mas mabigat mm -hmm. Ayan. sige, sige attorney Kang. Buti sige. na lang no, Andyan yung VAWC. Mhm. Mm yes. O, <laughs> to o, compensate pero, no. O, pero kapag ka po VAWC, hindi po Ito po ay para sa proteksyon ng mga kababaihan at mga kabataan. Mm -hmm. Kung ang babae po ang nangaliwa no, sa iba uh, nangaliwa, no? hindi po papasok doon sa vow si Yung bakit? mga lalaki, mm -hmm. no? Mm -hmm. <laughs> Sabi nila, teka, teka, Unfair! Unfair! Dapat ako din! Oo, <laughs> pero nandun kasi sa adultery and concubinage, mm -hmm. very blatant yung uh, pagkakaiba at yung pagiging unfair no? doon sa batas na yun, sa mga provision ng yon ng batas. Kasi ito po ay kopong-kopong na po kasi ang ating revised penal code at hindi ko alam kung bakit hindi pa inaamiendahan mm -hmm. yung mga provision ng adultery and concubinage. Ayoko namang sabihin pa niya ako pong kopong din yung ating mga ano, mga congressman, di ba? Ano? Pangit namang sabihin so, yun, di ba? Pero dapat eh, ano, uh, no? nabibigyan ito nabibigyan ng pansin. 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 Mm -hmm. Dos kumpanieras. Sabi ni Ma'am Grace Recta ay i na lang. Pero, no, Ma'am Grace Recta, ang ma uh, qualified po ito ng term na repeated. Mm -hmm. Ito, maganda yung tanong ni Mitch mm -hmm. Seya. Paano kung nakikipagtalik si mister sa babaeng may asawa din? No. Mm -hmm. oh, si mister baka mahirap po siyang kasuhan ng concubinage kung halimbawa eh, ay lamang, pero sa pool siya sa adultery. Mm. Kasi po ang kakasuhan dito, yung Pag babae, nagkaso, yung, asawa yung asawa ng babae, babae eh. adultery dun sa kanyang asawa kakasuhan din yung kalaguyo kasi o ikaw kauyon kasi sabi po ng batas mm -hmm. no ang sina hindi ako yun. Hindi, <laughs> <laughs> siya po yun yung nagsabi no? Ang <laughs> <laughs> sinasabi po nung batas ano yung asawa lang mm -hmm. no ang maaring magkaso so yung asawa ng babae pwedeng magkaso yung no, asawa ng lalaki ah, oh. pwedeng magkaso pero syempre yung success noon mm -hmm. eh delikado mm -hmm. because pwede siyang pumalpak doon mm -hmm. because kung yung asawa ng babae nung lalaki ang magkaso because single kung isang beses lang na nakipagtalik, maaring hindi po yun pumasok. Not even sa... Sa O oh, not even sa wawsi because repeated ah, ah. marital infidelity. Pero again, tatamaan siya kapag yung lalaki ng misis Yes. Ang nag ang nag ano no nagkaso ng adultery. Yung asawa ni Mrs. Oo. Ah, uh, oh. Mm -mm. Kasi yung lalaking may asawa din adultery sa pulka din doon. Yeah. Kala ka mo ah. Dos company. Ang Thank hirap di ba no? diba? Unfair ano. Mm -hmm. <laughs> sabi ni si Rico Manalo ay nunod si Ma'am Grace Recta and Lynn Sason and Zian Kevin watching here. Solid sabi niya. Yun. Attorney ni Cam. Um by yung asawa lang ang maaaring makapag sampan ng kaso. Mm -hmm. Pangalawa, yung pardon na usapihin, mm -hmm. no? Kapag ka, ikaw Mrs. o kaya ay mister, no? Eh, nakikipgsiping matapos mo'ng malaman bago ka, no? Bago ka makapag ano yun eh? makapagsampan ng kaso, yun ay ibig sabihin, pinapatawad mo na siya. Merong term si attorney, Cam dyan. Ano ba yung term ko dyan? Mayawang ko sa'yo. At saka ano yung panyera, di ba, pag sinabing pardon, pwedeng express, pwedeng implied. Express, talagang sinabi, sige, pinapatawad na kita. Implied, dito yung sinasabi ni panyera na, ikaw ay, ano, nangati, charot. Hindi, nakipagsiping. Ibig sabihin, impliedly, pinapatawad mo na siya. Yes. <laughs> pero tandaan po ninyo, hindi po pwedeng isa lang ang patawarin. Dapat ay pareho sila. At kapag nagkakaso, pareho pong kakasuhan. Yan. Dahil it takes two to tango. Tama. Paano oh. kung magsasayaw na mag-isa lang sa tango? <laughs> Di ba wala namang tangong pag isa lang sumasayaw? Mm. Kasi Panyera, meron akong karanasan na um, gusto niyang sampahan ng kaso yung kalaguyo ng asawa pero hindi yung asawa niya. Mm. Sabi ko, wala pong gano'n. Kung kakasuhan niyo po ng pangangalun niya, pakikipin, dapat po, dalawa sila. Yes, Ganon. Hindi pwedeng isa lang. Dos At meron po tayong tinatawag na principle of territoriality sa article 2 ng ating revised penal code. Anong ibig sabihin ito? Ang principle of territoriality, Atty. Cam, no, yung mga batas ng Pilipinas na nagpaparusa sa mga krimen ay maari lamang maparusahan dito sa ating bansa hindi ito nag extend sa ibang bansa. Ibig sabihin, kung sa ibang bansa ginawa ang krimen, no? Nakong eh, yama naman niya sa hindi, ibang bansa pag ginawa. Uh, uh, kung punta sa ibang bansa para <laughs> doon. No? Doon uh -huh. ang aliwa. So, Di ba? Yun po ay hindi maaaring uh, usigin mm -hmm. dito sa Pilipinas. Pero, meron na namang exception to the rule. Kasi meron po tayong vowsi. Eh. At yan ang tatalakay natin maya-maya po lamang. Dos compañeras dahil meron po munang report, uh, CRH 52 Edniel Parosa, patungkol po doon sa Pilipinas sinatarget target muling mag-angkat ng bigas mula sa Cambodia. Ang report mula kay Edniel Parosa. Edniel? Attorney Reina, Attorney Cam, plano ng gobyerno kumuha ulit ng bigas sa Cambodia matapos itong mabalam mula ng May sa batas ng Rice Liberalization Law. Ayon kay Pangulong Bongbong Marcos, Target ng Pilipinas na humirit sa si Cambodian government ng mas maluwag na kondisyones para makapag-anggat ito ng bigas. Mahagi ito ng trabaho ng pamamalaan para maging food sufficient ang bansa. Lalo't pinatakti ng sunod-sunod na bagyo Pilipinas ngayong taon pa lamang ito ng 2023. Ginawa ni PBBM ang pahayag sa kanilang bilateral meeting si Cambodian Prime Minister Hun Manet sa sidelines sa 43rd ASEAN Summit sa Jakarta, Indonesia. Sagot naman ang Cambodian official, tinitignan ng kanilang bansang ilaan ang 1% share na ilalabas itong bigas para sa Pilipinas magsapit ang 2024. Sa ibang usapin, nagkasundong dalawang bansa na palawakin pang direct flights sa mga ito, maging ang people-to-people -people exchange, tampok siyempre ang mga overseas Filipino worker. Samantala, sa iba nating update dito sa Jakarta, Indonesia, Attorney Rain at Attorney Cam, official na ngang nagtapos ang 43rd Summit Meetings ng ASEAN Leaders dito sa Jakarta, sa Kabuana. Nagkaroon ng APAP na bilateral meeting si PBBM sa Canada, Vietnam, Cambodia at South Korea habang natuloy naman ang informal trilateral talks sa pagitan ng Pilipinas, US at Japan sa gala dinner na hinost ni Indonesian President at ASEAN Chair Joko Widodo kung saan natalakay nga ang mga issue sa South China Sea. Live mula rito sa Jakarta, Indonesia para sa kaunaunan sa Pilipinas, Dizer H. Ito si Daniel Parosa. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Maraming salamat sa iyo, Ed Para Rosa. Par Rosa. Panigeras. Ayan. Si Ed ay ano na, no? biasan -biasa na. Oo. Hmm. Ayan na. Pas pasalubungan mo kami, Ed <laughs> nang dyan, sa galing sa Jakarta, ano bang meron dyan na masarap? Mm, mm, mga prutas. Prutas, mm. yan. Pwede ba? <laughs> Marami naman dito. Huwag mo nang pahirapan yung tao. <laughs> anyway, tuloy-tuloy po ang ating talakayan patungkol pa rin po sa pangangaliwa. Pangangalunya. Yan yeah, yun yung term sa, ano yata, attorney Kang? Pakikiapid. Pakikiapid. Yan, mm. pangangalunya. Pagkaroon ng kalaguyo. Ayan. Eh, maraming... <laughs> Ato sabi niya, ito, mga Mars at Tol, maganda ang topic ng DK tonight. <laughs> Kayo, ha? Anyway, pwede bang kasuan ng mister na nakabuntis ng ibang babae? Mm. Si mister, nakabuntis ng ibang babae. Again, no, hindi po maaaring kasuhan sa ilalim ng concubinage. Mm -hmm. Basta, basta. Kasi, no, kailangan niyo munang i-establish na nagfo-fall siya doon sa tatlo o alinman sa tatlong binanggit no para magqualify qualify for concubinage. una syempre isa ay uh, living together uh, sa uh, ibinahay doon sa kanilang conjugal dwelling ng kanyang legal na asawa o kaya naman ay ibinahay sa ibang bahay o kaya naman ay sex under scandalous circumstance yung pagkakaroon po ng anak sa iba ay hindi po ito ebidensya yan, maaring ebidensya ito ng marital infidelity, but for purposes of yung maging successful ang inyong prosecution sa pagkakasa ninyo, eh yun po kailangan ninyong mapatunayan ang alinman sa tatlong binanggit ko. Ayun, mm -hmm. Paano naman kung si misis mm -hmm. ang nabuntis ng ibang lalaki. Cool. Yan, again, kagaya ng binanggit na ni attorney Camp, isang beses lang, no? Hindi mo kailangan na o maraming beses pong pinaulit-ulit, no? Mm -hmm. O kaya naman hindi mo kailangan patunayan na nag nag ano, nag uh, tumira po siya sa ibang bahay, hindi mo kailangan patunayan yun. Kailangan mo lang patunayan na yun. Nagkaroon ng pakikipagtalik sa iba. Mm -hmm. At hindi ikaw ang tatay. Mm -hmm. no? At saka siya at hindi ikaw ang tatay. Oh, oh. So, ayun na yun. Mm -hmm. Alam mo naman yung immaculate conception. Mm -hmm. mm -hmm. Di ba? Yung lalong lalo na lalo, du during dun sa conception, uh, windows of conception, eh, wala, wala ka, dito. ka, Nasa mm -hmm. ibang bansa ka, nasa abroad ka. Mm -hmm. So, napakadaling patunayan, napakadaling ito, patunayan. patunayan. Mm -hmm. Dos compañeras Unfair ano. Next, Atornica. Eto, may nagkwen I mean nagkwento may nagsabi. Maritas na maritas 'no. <laughs> may kaso po ba kung pinagtak silang ka ni kanimisis at ipinagpalit ka sa tomboy? Mm. Ah, 'yung ano po 'no, kasi ngayon medyo nauso na 'yung mga uh, same sex relationships oh, oh. 'yan. Kaso nga lang po, uh, pag sinabi po kasing kasong adultery, ito pong uh, misis ay nakipagtalik sa ibang lalaki na hindi niya asawa. Mm -mm. Yun so, nga ang isa pa ano pagkukulang oo. sa ating batas, Atty. Camp. So kapag halimbawang si misis po ay nakipagtalik sa isang tomboy, hindi po siya pasok dun sa kasong adultery. Kasi clear sa batas na ang sinasabi ay nakipagtalik sa ibang lalaki na hindi asawa. Mm -hmm. Diba? Ayan. So, siguro baka pwede na rin i-amend, no? Ayun, kaya nga kailangan ng amend. Mm -hmm. Kaya lang, huwag po kasi ibang kung ano, anong pinagkakaabalahan kasi yung iba. <laughs> Dos Kumpanigeras Ayan, si Justin. Nahuli ko po ang asawa ko na nakikipaglandian sa iba sa chat. Nasa ibang bansa po yung Kalandian niya, Kasal po kami at may dalawang anak. Ayan. Wala po tayong anti-landilo <laughs> or bawal landilo sa Pilipinas. Bawal landi. <laughs> o kasi di ba meron tayong bawal bastos. Uh -oh. Pero wala po tayong bawal landi. <laughs> wala po tayong ganoon. Mm -hmm. Pero attorney ka man Kung halimbawa ito ay chat lang kasi. Ang sinasabi po ng batas for purposes of prosecution mm -hmm. sa kasong ano ba ito? Adultery or concubinage hindi enough. na Mayroon lang ka-chat. Mm -hmm. Kung alibawa naman po, uh, alibawa, eh, uh sa, sa na kaso back, uh, although baka po ito ay maari ninyong gamitin yung uh, 16, article 16 ng ating tawag don attorney civil code yon yung alienation of affection 26, alienation of affection sa ilalim po ng civil code, anong kaso ito civil lamang po ito, hingan po ninyo ng Daniel's permission, mm -hmm. no? kasi yung winawa kasi obligasyon po ng bawat isa na igalang ang privacy at pamilya, relasyong pampamilya ng ibang tao. So kapag ka ikaw ay ini mo ang isang tao sa kanyang pamilya, ano pa sa Tagalogin mga attorney kami? Inilalayo mo mm -hmm. ang loob ng isang taong pamilyado sa kanyang pamilya. Ayun eh po ay alienation of affection na sinasabi po ng batas, maaring maging ugat ng pagsasampa ng kaso for damages naman. Dos kumpanyeras. Ayan. So, take note of that. No? Bagaman, at, uh, bagaman at hindi pasok doon sa adultery at concubinage ay yung civil liability attorney ka. Mm -hmm. Ito naman, Panyera, no? follow-up question niya. Pa paano po ang gagawin ko kung halimbawa eh, um, yung asawa ko ay talagang gusto ng ano uh, gusto ng makisama dun sa sumakabilang so, bahay. Sa, sa tomboy daw, Panyera. Eh, pwede kang mag-file ng legal separation, di ba, Panyera? Kasi, ang lesbianism po ay ground for legal separation. Yung alam po, separate lang ng board and mm. bed. bed and uh, board. Oh. Pero kung halimbawa po, ang lesbianism, ay tinago niya pala sa'yo at bago kayo kesal, eh talagang, yun know, na pala ang kanyang, uh, mm -hmm. uh pinupuso mm o sina sina pinupusuan yung ganun panyera eh pwede ka mag-file ng annulment yun mm. nga lang meron po itong period within no? five years within five mm. years lang tapos yung nabanggit ni panyera pwede mong kasuhan ng uh, civil po article oh, 26 oo oh, oh. yun pong yung, kanya yung kalaguyo. kanyang kalaguyo mm. yun thank you attorney kang dos kumpanyeras si anonymous attorneys may tatlong anak po ang asawa ko sa other woman niya ano po ang pwede kong ikasa sa kanila Tatlong anak ng attorney kam, nakarami na. <laughs> Grabe na to ha. Repeated marital infidelity. Sobra-sobra oh, na. sunod na ito, attorney Eh, tsaka, Uh, hindi lang isang beses yung ginawa kasi Oo, ang tatlong, swerte naman nun first time Bulls ay aga di ano tatlong beses lang uh -huh. hindi maraming beses yun mm -hmm. so kung kung isa lang attorney kan pwede ka pang makalusot eh. <laughs> pero kung maraming nang anak sa iba no kahit pa sa iisang babae no Nag nagkaroon siya ng anak sa iisang babae ay baka po maari kayong pumasok doon sa uh, RA 9262 four uh, repeated uh, marital infidelity na katumbas ay psychological or emotional violence. Dos kumpanyeras. Attorney Cam, next. Eto, uh, papaano naman po kung halimbawa ang partner ko ay bakit puro lesbian ang mga tinatanong sa akin? Pwede ko po ba kasuhan ang kapartner ko ng Vow C? Ito naman, balik tayo sa Vow C, no? um, Maaari mo po siyang kasuhan, no? Kasi nakalagay po doon sa RA 9262, hindi po nakaspecify na babae, lalaki, mm -hmm. no? Any person po. Ibig sabihin kung sino man po ang uh, dumabag doon sa mga probisyon ng mm -hmm. RA 9262, uh, maaari pong makasuhan. So yung yes. yung live in na sinasaktan ka na uh, tomboy po, pasok po siya dito sa yes. RA 966. In susitin. fact, kung yung mother-in-law mo, mm. father-in-law mo, yung mga in-laws mo kung nag-commit ng uh, same violence, maari mo silang kasuhan for violation ng vowsi. Marami na naging kaso attorney kami it ito. Ano? Mm. In fact, kahit yung babae, pwede siyang maging, si misis, pwede siyang maging liable for violation ng, uh, ng RA 9262. Bakit? Kung ang violence is uh, uh, patungkol sa kanyang anak. No? Hmm. so even the husband can file a violation of uh, RA 9262 against the wife no hmm. ba bagaman at primarily ang, ang pinoprotektahan or pinangangalagaan po ng vaucy ng anti vowsy law ay ang mga kababaihan Dos compañeras. ibang usapin kung anak ang recipient ng violence no dahil yung nanay pwede din po siyang maging liable dito. Dos kumpanyeras. Attorney Cam, next before we pass for commercial. Hmm, um... Eto, Panyera. Sabi niya, kami ng asawa ko ay kakahiwalay pa lamang. Meron po kaming annulment decree na nakuha sa korte, korte pero nalaman ko na nakipagtalik agad siya sa boyfriend niya. Hindi man lang po inantay ang one year, pwede ko po ba siyang kasuhan? Mm -hmm. Yan po. At iba pa ang ating tatalakayin tonight. Pwede din pa rin po kayo magpadala ng inyong mga mensahe sa 0919 286 din sa atin pong uh, Facebook Live and YouTube Live tonight. Yan. Kami pa rin po inyong mga nakakasama ko pa si Attorney Rina Seco. Attorney Cam Cherry Ladami Molina. At kami po ang Dos Compañeras. Dos Compañeras usapang kaliwaan po dito sa DOS Kumpanyeras. Nakakasama pa rin po ninyo mga panyera ng bayan. Ako pa si Attorney Rina Seco. Attorney Cam Cherry Ladami Molina. Bago tayo magpatuloy, Attorney Cam, babatiin ko lang ang ate ko. Happy belated birthday, Ate Ching Seco Elag, Janza sa Benavista, Marinduque. Attorney Cam, Before we pass for commercial, meron kang biniti na question. Eto, sabi niya kami ng asawa ko ay kakahiwalay pa lamang. Meron po kami nakuhang annulment decree sa korte. Pero nalaman ko na nakipagtalik agad siya sa boyfriend niya. Hindi man lang po inantay ang one year. Pwede ko ba siyang kasuhan? Ito may bitterness akong nararamdaman pa niyera. Oo, oo, kasi kung, kung halimbawa ang severe na no, ang inyong kasal, no, yung sinasabi natin kanina na uh, sinabi na wala na misa kasal, na. nakat na po yung ties ninyo, so, wala, ka, wala ng ka ng rason para mm -hmm. siya po ay kasuhan ng mm -hmm. adultery. Basta po final na yung desisyon mm -hmm. ng korte, wala mm -hmm. na pong basihan para sa pagsasampa ng kaso. Wala ano na pong krimen. No? Move on, move on move pag may on. time. <laughs> move, uh, move forward. <laughs> Ayun. Dos compañeras. Si Beth, matagal na pong nagli-live in, matagal na pong nagli-live in ang asawa ko at ang girlfriend niya sa Australia. Tapos po, attorney, napansin kong buntis na po si girl. Imposible naman pong sa iba yon dahil sila ng asawa ko ang nagsasama. Mm. Eh, ito po at ito naman attorney cam, yung pagsasama nila as far as uh, concubinage is concerned, mahirap 'yon, no? Malabo 'yon. isang pa mo naman yung kaso, madidismiss lang din. Bakit? Yung principle of territoriality walang jurisdiction ng Philippine court sa mga crimes committed abroad of course meron itong mga exceptions pero hindi po kasama sa exception yung pangangaliwa pangangalunya ayan o kaya yung bigamy now although kahit hindi po niyo siya maaring kasuhan sa ilalim ng revised penal code meron po tayong RA 9262 no, sa RA 9262 pinarurusahan po bilang violence, no, emotional, psychological violence ang repeated marital infidelity kahit pa ito ay nagawa abroad, no. Sa isang kaso, ito po yung GR number 2140 2448, okay? yun lang po ang pwede kong banggitin uh, na nadesisyon na ng Korte Suprema noong January 11, 2018. Na kung saan attorney ka, merong mag-asawa dito sa Pilipinas. Yung lalaki nagtrabaho bilang chef sa Singapore. Ngayon doon sa Singapore ay nakipagrelasyon sa ibang babae si girl. Mm -hmm. Si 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 Guy, no, si, si chef. chef. Pagkatapos pumunta doon si missis at doon ay nagkaroon ng altercation mm -hmm. doon sa loob ng hotel si mister at si Mrs. no? umuwisya siya dito sa Pilipinas. Pilipinas nagsampa siya ng kaso for uh for emotional, psychological violence sa ilalim ng RA 9262. Sabi, ko, sabi po ng Korte Suprema, may jurisdiction ng Philippine Court. Bakit? Dahil yung Vi uh, emotional or psychological violence. Ay hindi naman nag-stop doon sa Singapore, mm -hmm. no? Sa pag-uwi niya dito sa Pilipinas, dala-dala ni Mrs. Mm -hmm. ang kanyang sama ng luob at ang kanyang pagkabalisa, ang kanyang ano, feeling of kung ano man, no? Depression, na, oh, depression ganyan, ba? Diba? stress, anxiety, yes. mental yes. anguish lahat. Na, hindi panera. naman dahil sa wala na siya mm -hmm. sa Singapore, ay doon na lang. Na, hanggang oh, hanggang doon. Oh. Pag Pilipinas, wala, dahil, wala na. Oo. Oh, oh. <laughs> yes. Yan. Continuing crime daw ito. And therefore, no, si Mr. Eh, yun na tulang Mm. O di ba? Kaya yung mga Mr. Jan, ingat-ingat po kayo. Kasi pag doon ipinasok sa RA 9262, sasapulin kayo niyan doon po kayo mananagot. Bagaman at siguro makakalusot kayo doon sa revised penal code. Pero kung si Mrs. po ang may kagagawan at doon na ngaliwa abroad, hindi po siya pwedeng kasuhan sa 9262. Niyan, oo, mm -hmm. uh, 'yon. Next attorney topic. Paano po kung hindi alam ng lalaki na yung nakatalik niya ay may asawa pala. Makakasuhan po ba siya ng adultery? Okay. maari uh, maaari pong depensa kasi sa kaso ng um, adultery no, yung hindi po alam na may asawa o yung walang knowledge na may asawa. Tapos kung halimbawa nalaman niya nakipag-break na siya no, hindi na niya, niya tinuloy. Kasi kung halimbawa nakipagtalik tapos nalaman mo na may asawa, itinuloy ang relasyon, nakipagtali ko oh, ay talagang masasapol ka na ng kasong adultery. Mm -hmm. yun. Mm -hmm. Depensa mo lang yun. Depensa ah. lang. Actually, as to question, pwede po bang magkaso? Ang dali pong magkaso. Mm -hmm. Ang question lang doon ay, pwede ka bang manalo mm -hmm. sa kasong isasampan mo? Mm -hmm. O baka naman, hindi ka malamang maka-first base <laughs> dahil idinismiss kagad sa prosecutor's office pa lang. Dos compañeras! Ayang paano po yung nasa balita po the other day ito si Che, sa Che ang pangalan niya Paano po yung nasa balita po the other day, yung legal wife sinugod ang mister sa isang birthday party Kung saan kasama yung kanyang, mm, kanyang mistress, mm -hmm. ano po yung kaso nun? Ayan, sinugod Atty. Cam, ibang usapin po yung pagsugod ha Wag po ninyong halimbawa naka-encounter kayo Atty. Cam, no, no, ay, no, sasaktan ko to, no, wala namang ginagawa, nandun lang nakatayo o oh, magkasama lang, no? Kahit pa nag-holding hands lang. Just take note po, ano? Bagaman at, you know, it follows. Ano pa naman ang gagawin ng dalawang yan kung magkasama, di ba? Mm -hmm. O, oh, di ba? So, bagaman at sa ating, kung may, sa pinapalagay natin na ganoon na nga ang nangyayari hangga't hindi po natin nakikita eh wag po tayong gagawa in short attorney kamo wag nating ilalagay sa ating mga kamay ang batas no mm -hmm. dumaan po tayo doon sa tamang proseso otherwise hindi ko alam kung anong kwento nito attorney kamano pero kung sinugod tapos sinaktan e eh, ibu pong usapin yung pwede, oh, oh, physical injuries. At yun po, kahit ikaw ay sabihin mong galit ako sa kanya kasi kinakalantari niya yung mister ko, di ba? Eh, ibang-ibang usapin yung kaso nyo sa, pa, sa patungkol doon sa pangangaliwa. Ibang-usapin yung pananakit mo sa kanya. Kaya dapat hindi inilalagay sa kamay mo ang batas. Ayan dos kumpanyeras. Siguro, panyera, exceptional lang dito kapag halimbawa, yun na yung sinasa sinasabi mo kanina na caught in the act. Mm -hmm. No, panyera, kung saan mm -hmm. ay nakita mo, no? Kasi may mga kaso po na na-decision na ng Korte Suprema kung saan nahuli, nakapatong talaga, no? Mm -hmm. With the pumping scene pa, panyera, at sobrang Masyado galit. oh vivid. Oo, oh, oh. sobrang galit nung um, exceptional mister. Circ uh, uh, exceptional circumstance. Exceptional oh, circumstance. Yes. Eh, na nabugbog niya, mm -hmm. o kaya naman, kung hindi man, man nabugug, nasaktan oh, oh. o napatay niya. Wala pong criminal yeah liability doon. Mm -hmm. Ang tanging inihahatol po kung sakaling magkaso, no, basta mapatunayan na ito ay caught in the act mm -hmm. at ang nakapatay ay si mister mm -hmm. kay Mrs. o kanyang sa kanyang kalaguyo, maari po yun. Although attorney kam kasi unfair pa din ng batas kasi eh, naga-apply ba ito kung ang babae ang makahuli mm -hmm. sa kanyang mister, mm -hmm. di ba? Kasi take note po, luma na po ang ating batas. Sabi nga ni Ma'am Grace Recta, eh Sobrang unfair, no? mm -hmm. Ang tanong naman dito attorney kam ni uh, sino ba 'yung nagtanong dito? Paano daw 'yung citizens arrest sa court in the act. Ayan. <laughs> kasi 'di ba meron tayong uh, 'yung 'yung tinatawag natin na warrantless arrest. Mm -hmm. Eh ngayon, kaya lang kasi attorney kam, paano mo malalaman talaga, no? Unless meron kang personal knowledge. Take note po ah, kung ang lalaki ang mahuli mo, Paano ka makakapag-conclude na committing a crime nga ito of concubinage? Because, take note, yung concubinage may tatlong sirkumstansya na pwede lang doon mag-fall. Eh, paano kung sing uh, ang depensa, eh, ngayon lang ito nangyari. Ba't mo ako hinuli? ba? Diba? Illegal ang pag-aresto mo sa akin. ba? Diba? Dos kumpanyeras. Ayan. Next attorney kam. Ito, siguro last ko na lang kasi maubos sa ating oras. Mm -hmm. Ano pong pwede ikaso sa anak ng kabit ng asawa ko? Ano na, anong kaso? Naku, ang question mo ay dahil siya po ay naging isang illegitimate child, wala pong kaso. Yan. Hindi po mm -hmm. kasalanan ng bata. 'Yon, na siya isilang at uh, buong, dahil sa bunga ng pagkakamali na kanyang magulang. In mm -hmm. fact, binibigyan po ng karapatan ng bata sa mga illegitimate child na sila din po ay magmana. Doon yes. po sa kanilang mga at biological parents. Yes. In fact, no, kung kung walang pera at isusustento si tatay, 'yung naka 'yung tatay ng mga bata, mm -hmm. pwede pong kunin doon sa inyong absolute community property. Anong ibig sabihin para masustentuhan siya kasi 'di ba? Si Mr. Pa share doon sa mm. absolute community, mm. no? Maliban na lamang uh, kung ipapa ipapa forfeit mo sa pamamagitan ng pagpafile ng uh, judicial separation o kaya ay legal separation it at ipapa forfeit mo sa forfeit mo sa korte yung kanyang share. Diba? ba? Dos kumpanyeras. Ah, uh, so legal right, first wife na kasal sa church or second wife na nakasakasal sa Catholic Church. Pareho lang po ang epekto ng kasal kay yan ay sa church o sa mayor o so sa yes, mm. no? So yung first, eh syempre, yun, Yuna. po ang basta oh, yun po ang may karapatan. Mm. In fact, kahit pa po void, no, yung kasal sa una, pagkatapos ay hindi pa nadideklara na void, inagpakasal eh, nagpakasal ng pangalawa, wala rin pong bisa yung pangalawang kasal because hindi pa nade-deklara na void yung unang kasal. Dos kumpanyeras. Okay, Elmer Kawi Alki, magandang gabi po dyan sa Bataan. Of course, uh, mga nanonood sa atin dyan sa si Fiesta Mart Royal. Gracia Montemor, teacher ko to ng high school. And of course, Tita Ami Miraflor Garcia. Ganyan din, Attorney Cam, nanonood sa atin. Maraming salamat, Ma'am Ivy Gutierrez dyan sa Tayug, Pangasinan. Sai Borgs, and of course, Ricky Carlos Nelson Mangulamas who seen dyan sa uh, Maguindanao del Norte. And Leo Cervantes Havares. magandang gabi po sa inyo. Estralita Reyes, saminda Pareja, Ivy Gutierrez, Dante Sadon, and uh, si Ricky Carlos, Nelson Hussein, Leo Havares, magandang gabi po. And Modesta Pantalyon, magandang gabi din po sa inyo. At ganyan din kay Virginia, sabit, uh, uh, Marcelo M. and Modesta Pantalyon. Michael Bay, magandang gabi sa inyo. Yes. And of course, si Mitch. Ah, ano mo na pala yes. si Mitch Anyway, magsama-sama po ulit tayo tomorrow. Nakasama niyo po ngayong gabi ang mga panyera ng bayan. Ako po si Attorney Rina Seco. Attorney Cam Cherry Ladami Molina. Tuloy-tuloy sa pagbabalita. Tuloy-tuloy sa servisyo. Sama-sama tayo, tayo, Pilipino. Pilipino. Dos kumpanyeras.